programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga, Pilipinas. Nagpapatuloy pa rin ang banta ng COVID-19 sa ating bansa. Kaya naman, napakahalagang patuloy tayong maging maalam ukol sa mga programa ng ating pamahalaan para labanan ang sakit na ito. Good morning, Rock. Good morning. Naman po, samahan nyo kaming muli na alamin at talakayin ang mga halagang balita at impormasyon mula sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, mula pa rin po sa PCOO. Ako naman po si Undersecretary Rocky Ignacio. Ako naman po si Secretary Martin Andanar at ito ang public briefing #LagingHanda-PH. Upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lang makakasama natin sa programa sina Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III, Philippine Ambassador to Australia Maria Helen de la Vega, MMDA Spokesperson ASEC Celine Pialago. Samantala, Secretary, makakasama rin natin sa paghahatid ng ulat ang mga PTV correspondents mula po sa iba't ibang probinsya at Philippine Broadcasting Service. Samantala, para naman po sa inyong mga katanungan, maaari kayong mag-comment sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Samantala, una sa ating mga balita, sa patuloy po na pagtugon ni Senator Bongo sa mga kababayan natin na wala ng tirahan dahil sa sunog at iba pang kalamidad, isinusulong nito ang Senate Bill 203 at 1227 na naglalayong mabigyan ng mura at disenteng pabahay ang ating mga kababayang informal settlers. Ang Senate Bill 203 o ang National Housing Development Production and Financing Act ay naglalayong pabilisin ang housing production at siguruhin may sapat na pondo ang pamahalaan para sa pabahay. Habang ang Senate Bill 1227 o ang Rental Subsidy Program Act ay naglalayo namang bigyan ng pabahay ang mga informal settler families at tulungan silang magkaroon ng sapat na pagkakakitaan para i-sustain ang pagkakaroon ng pabahay. Ang panukalang ito ay nakaayon din sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa program ng pamahalaan na naglalayong bigyan ng bagong simula ang nagnanais makabalik sa kanilang mga probinsya. Samantala, hinimok rin ni Senator Bongo ang lokal na pamahalaan na siguruhin ang maayos sa paggamit sa Special Education Fund. Ito po ay matapos na manawagan ng DILG sa LGUs na tulungan ng Department of Education bilang paghahanda sa pasukan. Ayon kay DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya, dapat na makipag-ugnayan ng local chief executives sa kanilang local school boards upang pag-usapan kung anong bagong learning modalities ang maaaring gamitin sa kanilang lugar. Sa ngayon po ay patuloy na isinusulong ni Senator Bongo ang Senate Bill 386 na naglalayong i-expand ang paggamit ng Special Education Fund. Sa iba naman pong balita, ang ika-74 na Malasakit Center inilunsad na po sa Sorsogon. Kahapon po inilunsad ang ika-74 na Malasakit Center sa Dr. Nando B. Duran Sr. Memorial Hospital na nandun po sa Sorsogon City na nangako po si Senator Bongo sa patuloy na suporta sa mga Pilipinong lubusan po na nangangailangan ng serbisyong medikal, lalo na po sa panahon na ngayon nahaharap ang bansa sa matinding krisis dulot ng COVID-19.
Para alamin po ang mga kaganapan sa Australia at lagay ng ating mga kababayan doon, makakapanayan po natin si Philippine Ambassador to Australia, Maria Helen de la Vega. Magandang umaga po sa inyo, Ambassador. Undersecretary Baki, and also to your viewers and listeners. Marami pong salamat for this opportunity na for the second time na mabigyan ko po ng update. Opo. Dito, yeah. And as of yesterday, July 8, 2020, there are about 8,806 confirmed cases of COVID-19, 106 deaths, yun yung mga namatay sa Australia. Pero ang good news po ay wala pong reported infected na Filipino. So yan po ang magandang balita na maibibigay ko sa inyo dito sa Australia. Pero alam ko Opo. Ambassador, ngayon pong ibinalik po ang Melbourne sa stage 3 lockdown. Ano po ang restriction na pinatutupad? Ilang mga Pinoy na nasa Melbourne na maaari pong maapektuhan nito at may iba po bang syudad ang nasa ilalim pa rin ng lockdown? Tama yun, Sec. Rocky. There are about 70,000 Filipinos, and katulad nga ng as of this time, to you right now, wala pa hong report na mayroong Filipinong infected doon ho sa mga towns na affected sa surrounding Melbourne areas at saka some border areas po ng state of Victoria. So, ang gusto ko lang masabi is that the New South Wales is closing the border to Victoria. So, ito pong New South Wales ay nagsara din ng borders sa Victoria at saka ang South Australia. So, meron hong parang restriction ng movement ang mga based dun ho sa report ng ating Philippine Consulate sa average lang po yung affected na mga communities doon. There are basically several towns in Greater Melbourne ang affected po dito sa bagong lockdown na 6 po, effective 8 July. So, in other words, ni-reinstate po ng Victoria ang home restrictions. So, at the same time, meron din pong mga dineploy mga tools of the Australian Defence Force to support the police authorities doon po sa pagmamonitor nitong lockdown. So, during this week, residents ay only to be leaving home for 4 reasons. Parang katulad din po ito ng situation na nangyayari sa Pilipinas, and that means you will just be going out to shop for essential items such as food, to work or study, to exercise, or to administer care. So, kailangan po ng permission every time you have to do some other activities. Yan po ang pinatest na update na pwede kong sabihin sa inyo. Ngayon po, if you will recall, may na-complete na po kaming mga around 7 sweeper flights. So ang maapektuhan po dito, yung mga ibang Pilipino na stranded pa rin na gustong umuwi sa Pilipinas, pero hindi po sila makaka-uwi, lalo na kung galing sila sa Victoria. Because of this present lockdown. But my understanding is that there is one scheduled flight of Philippine Airlines that will be departing Sydney on July 25. So, ina-expect po natin na meron pa rin namang mga Pilipinong were able to return to the Philippines coming from other parts of Australia. Opo, Ambassador, magandang balita po. At least wala pong Pilipino na naapektuhan, na nagkaroon ng sakit na COVID-19 sa Australia. Pero kumusta po yung magiging koordinasyon
mga taga-Victoria na gusto pong umuwi ng Pilipinas, paano niyo po sila tutulungan? Kasi alam po nga natin na talagang hindi sila pwedeng lumampas or naka-lockdown sila. Mga ano po yung timeline na pwedeng ibigay sa kanila ng pamahalaan ng Australia at paano niyo po i-coordinate sa kanila yung tulong na ibibigay ng pamahalaan? Mr. Trafi, I think ang isang pinakamagandang blessing na nangyari dito, if you will recall, noong December 15, dumating po ang ating landing team sapagkat binuksan po natin ang ating Philippine Consulate General sa Melbourne. Although I must clarify that it's still a soft opening, hindi pa po yung formal opening, pero meron na po tayong 4-member team ng Philippine Consulate General sa Melbourne at ito pong ating konsulado ay in close coordination with the state authorities and even with the Filipino community organizations. In fact, as I speak today, ito pong ating acting head of post doon na si Mr. Anton Mandap ay nakikipag-ugnayan do sa mga communities and they're ready to extend assistance. On our part naman dito po sa embassy, yun pong makakakuha ng exemption o makaka-travel papunta sa Canberra ay sinusuportahan ho namin sila for their other consular needs for the moment. Hindi ko po kayo mabigyan ng timeline kung hanggang kailan itong ang nalalaman po namin for the moment is that the lockdown will be within the confines of 6 weeks and we will see depende po yan sa magiging result nung shall we say lockdown na ito, kung bababa po yung numbers ng infected or infections ng COVID. Ambassador, ano naman po ang lagay na ekonomiya sa Australia? May mga OFW sa po ba na naapektuhan at yung kanila po, kumusta po yung kanilang mga trabaho sa Australia at kung may naapektuhan, ano po yung agarang tulong na ibinibigay ng ating embahada at siyempre ng ating pamahalaan sa kanila? Unahin ko po muna yung ESAP program sa Carvalho. As of today, about 700 beneficiaries po ang lamang dito sa Dole Aknap na nakasituloy nagtatrabaho dito sa Australia. And then yun pong ating mga na-stranded na seafarers ay nakauwi na po itong mga ito at maaaring sa ngayon ay nakabalik na sila sa kanilang mga probinsya dyan sa Pilipinas. Ang maganda rin pong balita is notwithstanding this COVID situation we are in, nakakatanggap na din po ang ating Philippine Overseas Labor Office ng mga job orders. In other words, ang ibig sabihin po ng job orders ay nagkakaroon na ulit ng interest para kumuha ng mga manggagawa galing sa Pilipinas at ito po ay falling into 4 sectors at ang mga sectors na po ito ay related to yung mga autos, mga welders, mga at yun din po sa agriculture like in cattle farming and in pig farming. So ina-expect po namin na sooner or later, hopefully before the year is over, na mareresume po ulit itong mga workers na magtatrabaho dito sa Australia. Doon po naman sa mga tanong na ano ho ang tulong na ginagawa ng embahada para sa ating mga overseas Filipinos. Number one, alam po ninyo, magmula nung nagkaroon ng COVID, ay ginamit po namin dito yung Optus Way, yung Team A, Team B. So ang embassy po sa Canberra ay hindi talaga nagsara at sinusuportahan po namin yung mga consulates general natin na kailangan nilang mag-work from home because as you probably know, the New South Wales and where Sydney is located, and we have the highest number of Filipinos, about 120,000 of them. At ito rin pong the state of Victoria, ang capital po ay Melbourne where we have 70,000, ay kinakailangan po nilang mag-work from home sapagkat mas malaki po ang infections ng COVID doon compared po dito sa amin sa Canberra. So yung pong mga consular services na pwede namin gawin dito sa Canberra, kami po ang sumasalo dun sa mga hindi na po, pinupunan po namin yung mga spillover na nangyayari sa Sydney at sa Melbourne.
And then of course, yun hong information sa mga sweeper flights at saka yun rin pong pagbibigay ng advice sa kanila sa mga available resources ng host country. If I would just like to also kung pwede rin kong i-mention, alam niyo po nung January to June, natapat po na ang ating embahada dito sa Canberra ay ang country chair ng ASEAN Canberra Committee. So, ni-request ko po yung iba kong mga ASEAN ambassadors if we could make a joint representation to assist the international students because we have about 150,000 students coming from ASEAN. And so we wrote letters to about 40 universities here and even to the state ministers of education. At naging maganda po naman yung outcome sapagkat marami na po tayong natanggap na assurances from these institutions and from the state ministers about the relief packages and the support that they're giving to the students, which included about 17,000 students coming from the Philippines. Kunin ko na lang po yung inyong mensahe sa ating Filipino community sa Australia. Siyempre, particular na po sa ating mga OFWs, Ambassador. Alam niyo po, I think ang importante lang natin is continue to keep following the guidelines at importante po talaga po yung itong social distancing measures, the need to wear face masks, and of course, hindi ho tayo dapat mawala ng pag-asa because these too will pass. Talaga hong it's a crisis we've never had any experience before. But if we all anchor our cooperation, not just between and among us in societies, but also between and among us countries, the bilateral and regional cooperation, I think we will be able to manage and overcome this crisis. So we just want to say maraming salamat din po sa inyo, Secretary Martin, at sa inyo ngayon, Yusek Rocky. Ito pong programa ninyo ay malaking tulong kasi nakikita ko po na marami din palang talagang nagmo-monitor sa developments natin on this particular crisis. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong panahon, Ambassador Maria Helen de la Vega. Salamat po. Stay safe po. Para alamin naman ang mga updates ukol sa sistema ng ating mga lansangan, pampublikong transportasyon at iba pa, makakausap natin ang spokesperson ng Metro Manila Development Authority, si ASEC Celine Pialago. Magandang umaga po sa inyo, ASEC. Magandang umaga, Secretary Andanar at kay Yusek Rocky. Magandang umaga po sa ating lahat. Kumustahin po muna natin ang lagay ng MMDA dahil sa naitala po ninyong 4 sa mga personnel ang nagpositibo sa COVID-19 virus. Kumusta po ang ginagawa nating measures para ma-contain yung pagkalat ng COVID-19? Secretary, simula po kahapon sa utos po ng aming Chairman Danny Lim and GM Jojo Garcia, 2 p.m. po ay pinauwi na yung aming mga empleyado sa MMDA para po i-disinfect lahat po ng opisina ng aming ahensya. So yung pinaka-latest na tally ho or bilang po ng mga natamaan po ng COVID sa aming agency, una po yung 4, nasundan po ng 2 kahapon. Then kanina po tinawagan ko ulit si Dr. Ombina, may 3 pong nadagdag doon sa bilang po ng mga nagpositibo sa COVID. Ang disinfection, Secretary, ay tatagal po hanggang Linggo. By then po, siguro pwede na hong mag-back to normal ang operations po, lalo na ho ng ilang mga opisina. Pero paglilinaw lang, Secretary, yung traffic management, yung mga enforcers po natin, tuloy-tuloy pa rin po sa trabaho since meron naman po tayong mga base at offices po sa iba't ibang major thoroughfares. Suspended na rin po yung operations ng MRT3 until July 11 dahil sa rising COVID-19 infection among personnel. Dahil dito siguradong mas marami po ang gagamit na ibang mode of public transportation. Ano po ang inyong plano dito, ASEC? Sa
temporary na pagsara po ng operasyon ng MRT, nag-deploy po ang MRT3 ng 90 po na buses for MRT3 augmentation. Ito po mga buses na to, sir, noong unang araw, umalis po yan 5:30. Kahapon po, umalis ng 5. Pero sa natanggap po nating instruction, of course, sa pangunguna po ni Secretary Artugade, ay ang unang dispatch na po ay 4 in the morning. So para ho alalayan yung ating mga commuters. Ngayon po, ang nagiging papel po ng MMDA, 4 na bus stop po sa median lane ang nagagamit na sa ngayon. 4 out of 16. Ito po yung Main Avenue, Santolan, Ortigas po at saka Guadalupe. Sa ngayon po, lahat po ng mga bus stops, kinukumpleto pa po natin yung mga concrete barriers. Lalagyan din po yan ng mga elevators for our senior citizens and PWD. Yun po yung ginagawang paghahanda ng MMDA. Meron din po kaming nakadeploy na nasa mahigit 5 traffic constable kada bus stop at saka po isang motorcycle rider para po alalayan yung ating mga commuters. Linawin lang po natin kung ano-anong klaseng mga vehicles or public transportation ang pwedeng bumiyahe dito sa Metro Manila dahil marami din po ang mga commuters na walang masakyan papunta at pauwi galing trabaho. Well, sa ngayon po, Secretary, dahil pinapayagan naman ho yung, for example, yung UV Express, sila po ay nakakabiyahe na, following lang po yung direction ng LTFRB sa kanilang mga ruta, so maaari na po silang bumaybay sa iba't ibang lansangan sa Metro Manila. Of course, hindi po mawawala ang mga city buses, P2P buses, at saka po yung mga buses for augmentation. Sila po ay makikita natin sa mga major thoroughfares. Lahat po ng pribadong sasakyan, hindi po sila pinagbabawalang bumiyahe, lifted pa rin po ang number coding scheme sa ngayon until further notice. Ang mga tricycle naman po, Secretary, within local government lang naman po ito. Yung mga modernized jeepneys po, sila rin po ay nabigyan na ng ruta. Maging po ang mga traditional jeepneys po, sila naman po ay nasa pangalaga ng LTFRB. So wala naman po pinagbabawal, sir. Siguro gusto lang ho natin i-emphasize yung mga hindi pwedeng dumaan sa EDSA busway. Hindi po maaaring dumaan sa EDSA busway ang mga sasakyan po kahit na po ito ay red plate, kahit po taga-gobyerno ang sakay, pero nasa pribadong sasakyan po, hindi po maaaring dumaan sa EDSA busway. Tanging government emergency vehicles lamang po, yung mga patrol units, PNP, BJMP, MMDA, Bureau of Fire, ambulansya, at saka po mga city buses or buses for augmentation. Yun lang po yung mga sasakyan na makikita po natin sa EDSA busway. But the rest naman po, Sir Secretary, pwede naman pong dumaan dito sa ating 5 more lanes dedicated for them. ASEC Silin, pinapayagan na starting tomorrow ang backriding policy para sa mga mag-asawa o mag-partner ayon kay DILG Secretary Anyo. Paano po ba yung balak nating guidelines dito? May mga documents po ba na kailangang ipakita sa mga checkpoints na talagang mag-asawa o mag-partner ang dalawa? Yes, Secretary. DILG po ang nag-announce. So we really assume na national po ang magiging approach po ng pagpayag sa angkas. Ngayon, sir, kami po sa MMDA, kami ho ay mananawagan at magbibigay ng advice sa ating mga kababayan na dalhin po natin yung ating mga valid IDs, any documents po na magpapatunay na kayo po ay magkasama sa iisang bahay. Dalhin lang po natin yan. At matagal na hong inaantay ng ating mga kababayan na payagan po yung angkas. So kung ano po yung maging guidelines ng DILG Secretary, susundin po natin ito. Pero kami ho sa MMDA ay maaga hong magbibigay ng advice sa kanila na magdala ho tayo ng mga supporting documents. Napaka-importante po niyan. Nakita ho namin sa guidelines na sa unang anunsyo po ni Secretary Anyo, papayagan ng mag-asawa, common law husband, wife, girlfriend, boyfriend, as long as nasa isang tahanan po sila. Nakatanggap po kami ng mga questions kung paano po pagkapatid naman, kaanak, na iaangka. So yun lang ho yung bibigyan lang din ho namin ng linaw sa ngayon. Pero again, Bus lane sa EDSA, mas mabilis yung biyahe. Pero batay po sa inyong pag-aaral, has this been successful?
Yes, Secretary. Noong panahon po na wala pang COVID sa bansa, 4,600 yung mga buses all over Metro Manila. 2,500 po dyan concentrated sa EDSA. Ngayon po, with the EDSA busway, ang authorized unit po ay 550. Dinidispatch po yan every 3 minutes. Yung ating mga commuters po, hindi sila nakakalat sa mga bangketa. Meron pong designated bus stops. Meron pong tamang tawiran. Kinokompleto lang po lahat ng ating 16 bus stops. Sa ngayon, Secretary, 80%. Almost complete na po yung mga naiwan na bus stop. Elevators na lang po ang inaantay at mga concrete barriers. Then magiging fully operational na po yan by August to September. Yun po yung inaasahan natin. At yun din po yung nakikita natin. Effectivity, Secretary, yung biyahe po, no, nag-inspect po si Chairman Danny Lim, si GM Jojo Garcia. Halos everyday po ini-inspect kung ilang oras po yung tatahakin na nakakatuwa, Secretary, dahil yung dating EDSA na 2 to 3 hours, bumaba po ng 45 minutes. Kasama na po yung paghinto sa ilang mga bus stops. Wow, congratulations to you. Congratulations to Chairman Danny Lim at kay GM Jojo. O nga pala, minsan ay may nakita akong mangilan-ngilan lang na mga pasaway sa gilid. Siguro naman hinuhuli yung mga yun. Kahapon, mga 2 pasaway na bus na nasa kanan pa rin. Hinuhuli naman siguro ng MMDA yon. Tama, Secretary. Lalo na ho pag galing po ng Quezon Avenue to Ayala. Ito po kasi yung scheme, Secretary, no? Monumento po hanggang Quezon Avenue, nasa kanan pa rin po sila kasi hindi pa po tapos yung bus stop doon. Paglagpas po ng Quezon Avenue, papasok po sa median lane, dire-diretso po yan. Pero 4 na bus stop lang po yung pwedeng babaan. Main Avenue, Santolan, Ortigas po at saka Guadalupe. Pagdating po ng Guadalupe, Secretary, lalabas ulit sa kanan. So from Ayala to PITX, nasa kanan na po sila. So dapat wala po tayong makitang bus sa kanan from Quezon Avenue to Guadalupe. Pag meron, Secretary, rest assured po, nahuhuli po yan dahil effective naman po ang ating no-contact apprehension policy kahit po nasa gitna tayo ng pandemya. Maraming salamat sa inyong panahon, ASEC Celine Pialago, spokesperson ng MMDA. Alright, diretso na po tayo sa iba pang mga panauhin natin. Rocky? Secretary. Makakasama na po ba natin si DOLE Secretary Silvestre Bello III? Secretary Bello? Hello, Rocky. Kung hindi pa po, Tayo pa. Secretary? Hello. Secretary, good morning po. Good morning, Rocky. Good morning, Seth Martin. Nandito Secretary, po unahin ko na lang po yung mga... Opo. Secretary, unahin ko na lang po yung mga tanong ng ating mga kasamahan sa media. Mula po kay Joseph Morong muna, kailan daw po papayagan yung mga nurses na makaalis ng Pilipinas? Pinag-aaralan pa natin yan, Rocky, kasi alam mo naman, merong interagency task force resolution na pinagbabawal muna ang deployment ng mga nurses and medical workers habang may pangangailangan na tayo sa kanila. Pero the exception naman yan eh. Yung mga nakakuha ng OEC noong March 8 and before, accepted naman sila doon sa suspension ng deployment. Opo. Secretary, tanong po ni Tina Mendez ng Philippine Star. May mga kababayan po tayo na natalaga ng Branch of Operations Manager for NIWI International Kenya since April 5, 2019. Hindi po daw siya makabalik ng bansa maliban sa may lockdown. May ilang reklamo daw po na kinakaharap ang kumpanya at iniwan na siya ng mga boss niya na nandito na sa Pilipinas. Ano po bang tulong ang maaaring ipaabot sa kanya ng ating gobyerno? Ano po ang dapat gawin ng ating kababayang kaugnay nito? Yung daw po Sekretaryong NIWI International is a networking company na nakabase sa Pilipinas and has been in operation since 2018 in Africa and in Asia. Ganito yan. Unang-una, alamin mo kung anong problema niya. Kung problema niya ang pag-uwi, tutulungan natin siya umuwi. Kung meron siyang claim against yung employer niya, pagbalik niya dito sa Pilipinas, tutulungan natin siya sa kanyang reklamo kontra sa kanyang employer.
Opo. Secretary, tanong naman po ni Sam Medenilia, ilan na daw po ang COVID-affected OFWs ang natulungan ng pamahalaan at kailan po mag-i-start ang reintegration program para po sa mga OFWs? Yung reintegration program, Rocky, ongoing yan. As soon as you are repatriated to the Philippines and you do not want anymore to be redeployed, you are entitled to the reintegration program of the OWA, yung Overseas Workers Welfare Administration. Entitled po ka bilang OFW. Opo. Secretary, tanong pa rin ni Sam Medenilia, meron po ba kayong nabigyan ng assistance na pamilya? 274 OFW remains mula po sa Saudi Arabia. Kung may natulungan, ilan po kaya ang nabigyan at magkano daw po ang assistance na ibigay sa pamilya? Meron. Lahat yung 274 na iuwi natin na namatay na kababayan natin, meron silang per-treatment benefit. Ngayon, karamihan dyan sigurado ko ay merong insurance coverage kasi hindi ka naman pwedeng ma-deploy kung hindi ka covered ng insurance. So lahat ng mga yan I will be entitled to the 10,000 death benefits from the insurance companies. Opo. Tanong naman po ni Sam pa rin, meron na po bang action ang DBM sa request po ng DOLE para sa additional 2.5 billion funds for AKAP program? Sa ngayon, Rocky, wala pang action on our request, but we are confident that the President, knowing his bias for OFWs, hindi matatanggihan ng ating Pangulong Duterte ang mga OFW natin. Opo. Secretary, last question po from Chris last question po mula sa media. Kay Chris Jose ng Remate, yun daw pong nanay ni Fabel Pineda, yung 15 anyos na pinatay. Matapos po ireklamo ng panghahalay ang dalawang pulis sa Cabugao, Ilocos Sur noong Huwebes, ay humihingi po daw ng tulong sa pamahalaan na tulungan siya makauwi sa Pilipinas para naman daw po masilayan niya sa huling sandali ang anak na si Pabel. Si Blessy Torres po ang ina ni Pabel ay isang overseas worker sa Kuwait. May posibilidad po ba na matugunan po ng pamahalaan ng kanyang hinihinging tulong na makauwi ng Pilipinas? Sige po, hindi po problema yon. Ibigay lang sa amin ang pangalan ng nanay ng bata at ipaprioritize namin siya sa pag-repatriate ng mga OFWs na galing sa Kuwait. Alright. Okay? Ano po ang update sa pagpapauwi ng mga labi ng OFWs mula sa Saudi Arabia, Secretary Bebot? Kaya ako nandito ako sa Villamor Air Base, nagda-dry run kami. Sa pagdating ng 44 OFWs. Doon sa 44, 19 ang COVID. Yung 25 natural causes. They will be arriving tomorrow at 10:55 and they will be met by 10 to 10. Kasi ang magko-cover dito, PTT4 lang daw eh. Okay. Tayo po ba ay hihingi muli ng bagong extension sa Saudi government? Meron naman. In fact, yung 44 will be followed by another 44 on Sunday. Dadating na naman dito sa Monday. And we will do that until we have repatriated all our dead OFWs. Ano po ulit ang protocols natin, Sec Bebot, na ipapatupad para sa mga may uuwi pong mga labi dito po sa ating bansa? Okay, Sec Martin, pagdating mga OFWs, yung mga COVID death, yung namatay dahil sa COVID, ay agad-agad isakay sa yung mga sasakyan ng crematorium at dadalhin sila sa crematorium at i-cremate agad. Yun namang namatay sa natural causes, may option yung relatives nila. They either can get the remains of their relative or they can also agree to the cremation. By the way, of the 25 na namatay sa natural causes,
already 80% opted to have them cremated. So, yun ang protocol. Pagdating, kapag COVID-related, cremation. Pagka natural causes, pahala na yung mga magulang at mga relatives, pero they have to bury yung kanilang kamag-anak within 24 hours. Yan po ang protocol. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa pamilya ng mga nasawing iuuwi na po dito sa ating bansa? Thank you so much, Sec Martin, for this opportunity. I would like to inform the next of kin, the relatives of our dead OFWs, that at all costs, we will repatriate all of them. Hindi man magawa namin paminsanan, pero we will keep the kin namin na maiuwi natin sila lahat. At pagdating nila dito po, meron silang bereavement benefits at meron din silang makukuha sa benefits nila under their insurance. Kaya maghintay-hintay lang po kayo, gagawin natin lahat dahil ito ang utos ng ating Pangulo na kailangan maiuwi natin lahat ang ating mga kababayan, dead or alive. Marami pong salamat, Secretary Bebot Bello ng Department of Labor and Employment. Thank you, Sec Mark. Samantala, inilunsad ng pamahalaan noon lamang pong May 20, 2020 ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program upang matulungan ang ating mga kababayan na nais na makauwi sa kanilang mga probinsya. Samantala muna itong ipinagpaliban upang bigyan daan ang hatid tulong program na layon din pong mapauwi ang mga kababayan na stranded sa Maynila dahil sa umiiral na community quarantine. Para po sa iba pang detalye, panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise, we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin. Kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And then, pagdating ng panahon, natapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Sa punto pong ito, dumako naman tayo sa pinakahuling ulat mula sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Zarina Luzuegno mula po sa Philippine Broadcasting Service. Maraming salamat, Yusek Rocky. At narito na nga po mga balita mula dito sa COVID Radio, Radio Pilipinas. Sangguniang palalawigan ng Palawan nagpayag po ng matinding kalungkutan at protesta sa pagkamatay ng mga Palawenyo na may ngisda sa naganap na banggaan na kinasangkutan po ng Hong Kong Registered Cargo Vessel MV Vienna Wood. May report si Goody Sarsagat.
COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Agad na inaprubahan ng Sangguniang Palalawigan ng Palawan ang resolusyong nagpapahayag ng matinding kalungkutan at protesta sa mga opisyal at tripulante ng Hong Kong Registered Cargo Vessel MV Vienna Wood. Sinabi ng mayakda ng naturang panukala Board Member Maria Angela Sabando, karamihan ng mga mangisda ng nakabangga nitong lumubog na bangka ni FB Liberty 5 ay mga Palawenyo. Naganap ang trahedya sa karagatan ng Mindoro nang magbangga naman noong Pebrero 27 ang MV Vienna Wood at FB Liberty 5 na naging sanhi upang tumilapon ang 14 na tripulante nito sa malalim na dagat. Para pa sa opisyal, tila nagpabaya umano ang MV Vienna Wood dahil sa kalamang nagpalabas ng distress call matapos ang 3 oras nang maganap ang nasabing insidente. Sa kasalukuyan, inihinto na ang search and retrieval operation ng Philippine Coast Guard at naharap na rin sa patong-patong na kaso ang may-ari at opisyal ng MV Vienna Wood. Agalindigi sa Puerto Princesa, Palawan, Goody Sarsagat, Radyo Pilipinas. Mula naman po sa Palawan, magtungo tayo sa Iloilo. Provincial Government ng Antique maglalagay ng help desk sa mga daungan at paliparan sa Aklan at Iloilo para sa mga uuwing OFWs at LSIs. May report po si John Paul Tarosa. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Maglalagay ng help desk ang lalawigan ng Antique sa mga daungan at paliparan para sa mga repatriated overseas Filipino workers at locally stranded individuals na uuwi sa probinsya. Layunin ng help desk ayon kay Governor Rodora Cadiao na mapabilis ang koordinasyon ng mga uuwing OFWs at LSIs. Ang mga personnel ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang itatalaga sa mga help desk. Ang dapat gawin lang ng mga uuwi ay makipag-ugnayan sa help desk at sila na ang mag-aasikaso sa biyahe pauwi ng Antique. Ilalagay ang mga help desk sa Katiklan Port sa Aklan, Dumangas Port sa probinsya ng Iloilo at sa Iloilo International Airport. Batay sa pinakahuling datos ng gobyerno probinsyal, nasa 5,653 repatriated overseas Filipino workers at locally stranded individuals na ang nakauwi ng Antique. Mula sa Iloilo, ito po si Paul Tarosa, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas. At yan po mga balita mula dito sa COVID Radio Radyo Pilipinas. Muli ako po si Zarina Lusuegro. Back to you, Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Zarina Lusuegro, mula po sa Philippine Broadcasting Service. Puntahan naman natin si Breves Bulsao mula sa PTV Cordillera. Magandang umaga, Secretary Martin. Umaasa ang pamahalaang panlalawigan ng Benguet na patuloy ang pagsunod ng mga mamamayan sa pamantayan ng General Community Quarantine. Lalo't may mga nabago noong nasa Modified General Community Quarantine ang lalawigan ng Benguet. Sa inilabas na pamantayan ng Provincial Interagency Task Force Against COVID-19, mahigpit na ipinapatupad ang mga panuntunan ng JCQ, lalo na sa mga pagtitipon at mga aktibidad na dinadaluhan ng mga maraming tao. Muling pinaalalahanan ang mga simbahan na tuparin ang bilang ng mga taong pwedeng pumasok o magsimba tuwing linggo. Ang ibang munisipyo sa lalawigan ay minabuti ng ipinagliban muna ang pagpasok ng mga mamamayan sa simbahan tuwing linggo dahil ibinalik nila sa rest day sa kanilang bayan ang naturang araw. Ibig sabihin, hindi maaaring lalabas sa kanilang tahanan ang mga residente maliban lamang sa mga authorized person outside residence at kung may mga emergencies. Napanatili din ang schedules ng mga magsasaka sa delivery ng mga gulay sa latrine and vegetable trading areas upang masigurong natutupad ang social distancing sa trading post. Sa pag-aaral ng Provincial Agriculture Office, naging maganda ang clustering ng delivery ng mga gulay sa trading post. Nang ipatupad ito noong nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine hanggang maging JCQ at MGCQ at ngayon ay naibalik sa JCQ ang lalawigan.
Ito ay dahil patuloy na maganda ang balanse ng demand at supply ng gulay na nagsusupply sa malaking bahagi ng bansa at walang naitalang karagdagang nagpositibo sa COVID-19 na mga truckers. Samantala, pangunahing apila ng Provincial Interagency Task Force Against COVID-19 sa National Task Force, siguraduhin lahat ng mga OFWs at locally stranded individuals na sumailalim sa swab testing ay makumpleto ang 14 na araw na quarantine period bago pahintulutang pauwiin. Ito ay dahil may mga ilang OFWs na umuwi sa probinsya ang natuklasang hindi pa natapos ang quarantine period ay pinauwi na sa lalawigan. Umaasa ang kinaukulan sa probinsya na hindi na madagdagan pa ang mga nagpositibo sa COVID-19 dito sa Benguet. Nakahanda naman ang lalawigan ng Benguet kung ano ang magiging pasya ng Interagency Task Force Against COVID-19 kung panatalihing GCQ ang lalawigan o ibalik sa MGCQ. Ito ang balita mula sa lalawigan ng Benguet. Brevis Bulsaw para sa Bayan. Maraming salamat, Breves Bulsao. Mula po sa PTV Davao, may ulat naman ang ating kasamang si Regine Lanusa. Regine? Yes, Yusek Rocky, ngayong araw nga ay ka-6 na araw ng pagpapatupad ng hard lockdown dito sa Barangay 23-C sa Davao City at hanggang ngayon ay wala pa namang naitatalang paglabag ng mga residente sa health protocols ang Davao City Police Office. Pinagbawal ng mga otoridad na palabasin sa kanilang bahay ang mga residente upang hindi na kumalat pa ang virus sa kanilang lugar. Matatandaan na isinailalim ang nasabing barangay sa lockdown dahil sa bilis ng pagkalat ng COVID-19 sa lugar kung saan nakapagtala sila ng 88 kaso at 2 nga rito ang namatay. Kahit na may food packs na ipinamimigay ng lokal na pamahalaan ay may iba pa rin na gustong magpabilis sa kanilang mga kakilala sa labas, bagay na pinahintulutan naman ng otoridad. Pero ang nasabing ang mga purok leader lamang ang pwedeng kumuha sa entry points ng kanilang lugar. Sa ngayon, kontrolado ng mga otoridad ang lugar at tumaasa sila na mananatiling ganito ang sitwasyon hanggang sa matapos ang pagpapatupad ng lockdown. Samantala, nagpatupad naman ng Localized Enhanced Community Quarantine ang Purok Rosas sa Barangay Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur noong July 7 hanggang July 14. Layunin ng nasabing LECQ ay upang maiwasan ang local transmission. Matapos na isang residente sa nasabing barangay ang na-expose sa isang COVID-19 patient. Dahil dito, lahat ng residente ng nasabing barangay ay nasa strict home quarantine at papayagan lamang makalabas ang mga residente kung bibili ng pagkain. Nagpatupad na rin sila ng food and medicine pass. May curfew na rin ang nasabing purok mula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw. Nagtayo na rin sila ng mga checkpoints sa papasok at palabas ng nasabing purok. Ayon naman sa Santa Cruz LGU, ang nasabing hakbang ay ginawa upang makasiguro na hindi na kumalat at tumaas pa ang COVID cases sa nasabing lugar. Kaya naman hinihingiran sila ng pangunawa sa kanilang mga residente. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa Davao City. Regina Nusa para sa Bayan. Ng PTV Davao. Mula naman sa PTV Cebu, may ulat si John Roa. Dito sa Viga. Mayong buntag, Secretary Martin at Yusek Rocky. Tapang at malasakit, ito ang ipinamalas ng kapulisan dito sa lungsod ng Cebu. Sa gitna ng pakikipaglaban natin sa COVID-19, nangingibabaw pa rin ang pagka-Pilipino natin. Sa kabila ng krisis sa COVID-19 sa lungsod ng Cebu, mahigpit na seguridad ang pinatutupad ng ating kapulisan. Ngunit bukod rito, nangunguna rin sila sa pagtulong sa mga nangangailangan. Kagaya na lang ng mga pulis na ito na namigay ng pagkain sa mga taong walang matitirhan. Tulong-tulong sila sa pamimigay ng pagkain sa mga taong naninirahan sa gilid ng kalsada. Anila, sa gitna ng pandemya, ang mga ito ang lubos na nangangailangan ng tulong.
Samantala sa ngayon, nasa 7,078 na ang kumpirmadong kaso ng COVID sa Cebu City. 3,835 sa mga ito ay active cases. 2,983 na ang gumaling at 260 ang nasawi. Samantala, nasa Cebu City ngayon si Health Undersecretary Leopoldo Vega. Nakipagkita ito sa mga kinatawan ng mga pribado at pampublikong ospital sa Cebu, kung saan tinalakay ni Vega ang sitwasyon ng Cebu gaya ng critical care utilization ng mga ospital sa Cebu at ano-ano ang mga hakbang na ipatutupad para mas mapaigting pa ang pagrespondi sa COVID-19 dito sa Cebu City. Binigyan din dito ang kahalagahan ng kolaborasyon at koordinasyon ng mga pampubliko at pribadong ospital, ng mga local government unit at ng mga komunidad, daan para magtagumpay sa laban sa COVID-19. At yan muna ang latest mula dito sa lungsod ng Cebu. John Aroa para sa Bayan. Salamat, John Aroa. Samantala, Secretary, dumako naman po tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base po sa tala ng Department of Health, as of July 8, 2020, umabot na po sa 50,359 ang total number of confirmed cases. Nadagdagan ng 5 katao ang mga nasawi, kaya po umabot na ito sa 1,314 ang total COVID-19 deaths. Sa kabilang banda, bilang naman po ng mga nakaka-recover ay umakyat pa rin sa 12,588 with 202 new recoveries recorded as of yesterday. Muli naman pong naitala ang pinakamataas na single-day increase of new COVID-19 cases kahapon na umabot sa 2,539. Mula po sa NCR ang 1,066 COVID-19 positive cases, habang 443 cases naman mula sa Region 7 at ang 1,030 cases naman po ay mula sa iba pang rehiyon sa ating bansa. Ang kabuang bilang ng ating mga active cases ay 36,457. Kaya po hindi kami magsasawang ipaalala sa lahat ng physical distancing, tamang pagsusuot ng face mask at palagiang paghuhugas ng kamay. Tandaan sa pagsunod po at pakikiisa sa ipinatutupad na guidelines sa ating pamahalaan, makakatulong po kayo upang tuluyan na natin mapagtagumpayan ang ating laban sa COVID-19. Bahay muna, buhay muna. At yan ang mga balitang nakalap natin ngayong araw. Maraming salamat po sa mga naglaan ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman po ng ating mga kababayan. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Asahan niyo po ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga update sa ating paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rafi Nasher. At mula rin po sa PCOO, ako si Secretary Martin Andaran. Magkita-kita po tayo muli bukas dito sa Public Briefing #LagingHandaPH. Kaya natin to. Kaya natin to. Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS Baguio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dole, tupad, #BKBK Project. Ano ang dapat mong malaman? Ano ang tupad #BKBK Project ng Dole?
Ang Tupad, #Barangay Ko, Bahay Ko Disinfection Sanitation Project ay isang proyekto para sa mga informal workers na naapektuhan ng kabuhayan dahil sa enhanced community quarantine tulad ng mga self-employed, direct hire, or occasional workers, house helpers, drivers ng pedicab, tricycle, PUVs, PUJs, TNVS at iba pa. Kabilang rin dito ang small enterprise operators, home workers, sub-minimum wage earners, magsasaka, mangingisda at iba pa. Ang mga manggagawang magkukwalify sa programang ito ay bibigyan ng trabaho na maglinis at mag-disinfect ng kapaligiran sa loob ng 10 araw, 4 na oras kada araw. For more information and updates, follow Dole's official Facebook page. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station.